medyo naka-experience din na makapag-work abroad, kaya medyo fresh ako dito. I do like the changes, and then upon hearing those best practices from Tanauan to Brigada National High School, sabi ko sa sarili ko, kasi medyo aktibo din naman po ako sa different committees, paiba-iba po kasi minsan sa coordinatorship, sa yung nakikipag-coordinate sa mga volunteers ko na nag-i-scan ng day by day na schedule po, minsan po ay sa solicitation po. So, bilang pagpapakita ng isang pagiging dedicated personnel po, ay napagkatiwalaan this time at hindi po nagdalawang isip na tanggapin. At alam ko po na supportado ang buong staff ng San Isidro para sa Brigada Eskwela at nananalo naman po kami. Nakita ko po kanina at medyo talagang tuwa ako ay doon po sa output nila sa hard ones yung pong pinasa nila. Talaga naman pong napakahusay ng pagkakapresent ng before, during, and after ng kanilang mga dogs. Which is, nakikita ko rin dati na laging sinasabi na dapat lagi tayo may before, during, and after ng mga pictures po at laging yung ginagawa mismo talaga na yung sa during, ano po. At sabi ko, siguro kailangan ng iba pang suporta, lalo na sa katulad natin na hindi naman ganun kahusay pagdating dun sa mga pag-i-edit na yon. Kung may budget, siguro pwede tayo humingi ng backup sa other stakeholders po for the finances ng mga ganun. Kasi hindi alam, as we all aware na medyo mag-gastos po yun. That's all time to you, and God bless. Raise your level of performance to meet your expectations. Expect the best of yourself and then do what is necessary to make it a reality. Kasi talagang sabi ko nga, easier said than done, madaling magplano pero napakahirap i-execute. And I personally, as my reflection, I personally applaud for the committee of this benchmarking kasi sabi nga po nung iba, ngayon lang ito nangyari, and maswerte po ako kasi as Brigada Chairman this year, naka-experience po ako ng benchmarking. So palakpakan po natin yung mga tao sa likod po ng ating activity nito. And that's all. Thank you. Hindi na namin gagawin ngayon. At kung ano man po yung natutunan ko ngayon, yun po yung i-apply namin sa aming school. Para sa ganun, kahit pa paano, mag-improve po yung aming Brigada Eskwela implementation. And then po, isa pa po, kailangan po planning ahead of time. Dapat po, mas maaga yung pagpaplano. Kasi sometimes po, napapansin ko kasi minsan sa amin, kapag late na po kami nagpaplano, yung magiging resulta po, kulang sa oras. Tapos, ang nagagahol po kami. Lalong-lalo na po yung mga assign sa documentation, minsan, naaabutan po ng deadline at sometimes, late din po kami magpasa. Yun lang po. Thank you. Thank you, ma'am. Next po. Dearborn. Nakalagay na sila sa chairman na sa committee ng Docu, Dearborn. Halimbawa ay Gladys Gunanat at Advocacy. Ganun lang kami sa school namin. Hindi sila tumatanggi. Pag sinabi mo, ikaw ang stage decor. Walang tanggihan doon. And then, ngayong taon na to, nagulat na lang ako, sabi nung adapt school namin, Ma'am, ikaw daw po ang chairperson ng ng brigada. Ako na naman. At ang dami ko lang ang ginagawa. So, yun po yung kalakaran doon. Halimbawa, nagustuhan ka, ikaw na. Hindi ka na makakatanggi. So, kanina, pagpunta natin doon, nagkaroon ng konting liwanag, Kasi, kami, bawal kami humipo sa loob ng silid-aralan. Lagi lang doon muna sa labas. So, ngayon pala, kailangan pala, March pa lang, magpapabrigada ka na para may mga bata, may mga magulang. So, yun yung isa kong natutunan ngayon. And then, pagdating dun sa mga
planning, dapat pala November, December, meron ng ganon. Eh di next school year, ako na naman ang magbibrigada, coordinator, para alam na. So, apply natin next time. So, sa susunod na taon, tayo ulit ang magkakasama. O para tayo lahat magkakasama para may apply natin yung ating natutunan ngayon. Kasi, pagkabago, hindi nila agad malalaman yun. Kasi, sir, baka wala pa tayong immersion no, para sa bagong coordinator. Tama po. So, see you next year. Maintenance week before the opening of classes. But I was wrong. After hearing and learning the preparations of the team, the Tanauan Integrated National High School, I realized it was not an easy way to achieve the goal if commitment, unity, and teamwork were not be realized. Learning from this training will lead us, or for me, and my team as well, on how to do certain things relative on Brigada Eskwela, meaningful, productive, and fruitful. Ang dami na pong tumatakbo sa isip ko. Pero sabi nga po, lahat tayo magkakalaban, di po ba? Pero sana, kung ano po po'y tumatakbo sa isip ko, sana magawa ko. Siyempre sa tulong ng student. Thank you. Ko pong maging PE chairperson. Ayan. Ang title po ng aking reflection ay Puso Muna Para sa Bata. Puso Muna Para sa Bata, this is a message that catch my attention most. This experience enlightened my understanding on my previous and the traditional ways that we usually do during Brigada Eskwela. All the committees that shared their experiences and best practices were very knowledgeable and obviously seeing their hard work based on their output they have presented. With this, I would like to share my gratitude on today's experience. Letter T. Thank you for sharing your best practices with us. We enjoyed listening and remind us how important each and every one to be part of the success of the school. All knowledge you've shared are all enduring. Ang word po ay teamwork. Teamwork is the secret. Thank you so much, Puso Para sa Bata. Immersion and partnership training here in Tanauan. The host school for the said event is the Brigada Eskwela team from Tanauan Integrated National High School, who won as one of the Brigada Eskwela Best Implementer and called as Hall of Famer. From their welcome remarks, I was so amazed by their words of encouragement to become like them soon. I really saw their commitment, love, and preparedness to make them not only better, but best school for all the learners. So all of the team are so generous in sharing their best practices that we can adopt, use to make us prepared and committed to the tasks, duties, and responsibilities to make our school ready for the opening of the class. They are very detailed about the information that we can use. Each team has their own tasks and duties to be accomplished. I really saw and noticed their commitment and love to become their work more productive and effective. So I'm really happy and honored to become part of this first 2019 Brigada Eskwela Immersion. Tapos na, sir, magte-thank you pa ako. That I will do everything to impart what I've learned, I've heard, and what I saw when I come back from my school. So in behalf of the Long Teaching Force, warm thanks to Songbo team for organizing this kind of event. Thank you po. During those previous years, I was assigned as one of the members of advocacy and program implementation team. That is why I have limited idea about what is Brigada is all about. So, but this time, I am thankful that I was given an opportunity to attend and be one of the participants of this immersion at Tanauan City Integrated School. So honestly, I learned a lot even though the time was limited. So the teachers, coordinators who shared about their best practices from advocacy, resource, program and implementation, finance and documentation were really helped me to really understand and have a wider knowledge about what was going on during Brigada Eskwela.
I learned also that in order to achieve our goal in Brigada Eskwela, we must be focused, committed, hardworking, and put dedication in our assigned tasks. Yun lang po. Helps us widen our knowledge in terms of Brigada Eskwela and the bayanihan systems. This school is a Hall of Fame awardee and the most sustained Brigada Eskwela implementer. Without so much kieme, the committee shared their best practices, and I myself was very thankful for this opportunity to be part of this training. I really admire the passion and compassion of every member of the committee in accomplishing their task, and it was indeed an inspiring one to a newbie chairperson or chairman like me, although it is not my first time acting as chairman in school. But it's still a big responsibility for me. With a limited knowledge of this position, I still accepted the challenge given by my principal, and little by little I am enlightened by this training and the sharing that has done. What I gained from the sharing was, at first move, writing a letter should not indicate solicitation letter, but rather volunteer invitation letter, which should include items to choose from, which the donor to choose from. Preparation should start as early as November of the preceding year, and assigning a committee member should be based on talents that each one have that suits for the job. Each member should be willing to work beyond working hours. So they must be dedicated and committed. Volunteerism counts a lot, so we have to work hard to motivate and encourage volunteers to take part in this program. Their donation in cash, in kind, or services also matters. One thing that struck me most is the fund generated by each classroom advisor, because it will be a great help to augment the general funds. Obviously, the key word for the success of Brigada Eskwela is teamwork, because what's gonna work? Teamwork. Thanks. Thank you so much. Kaya, sa gusto, ito na po ako ngayon. So, first time ko pong ma-experience ito mga bagay ito kasi for the past years po, palagi lang po ako sa working committee. Ang alam ko lang po sa Brigada Eskwela ay maglinis, mag-ayos ng classroom, tapos. Pero hindi ko po alam na mga ganito po palang trabaho na ngayon ko lang po nalaman dahil nga po naka-attend ako sa mga unang meetings natin. Plus eto po, na napakalaking opportunity po na makasama po ako dito at ma-enlighten po ako dun sa mga bagay na dapat pong matutunan bilang coordinator. So dahil po din sa ating benchmarking, so marami po akong natutunan doon sa ating ginawa kanina sa Tanauan at integrated school, na kung saan ay ipinakita nila yung mga sinabi nila, ipinakita nila yung mga secrets at saka yung mga best practices nila na pwede natin i-adapt. So ayun po, so dito na-realize ko na hindi po pala isang madaling trabaho ang pagiging coordinator ng brigada o itong Brigada Eskwela. So napakahirap na trabaho, kagaya nga ng sabi nila, buwis buhay, sabi nila kanina. So ayun po. Then, so mula po sa mga insights nila, mga experiences nila, so ito po ang nagbigay sa akin ng kaliwanagan na kailangan po natin para maging successful po yung ating Brigada Eskwela ay magkaroon po tayo ng teamwork. Teamwork, magkaroon ng patience, and dedicated sa lahat ng oras. So wala po dapat tayong reklamo kasi wadang bakasyon. So salamat po din sa ating division na kung saan binigyan tayo ng pagkakataon para makapunta dito sa ating Hall of Fame po, yung Tanauan Integrated School. Maraming salamat. Together. So it is true that being a brigada chairperson is quite really hard. Hugot yun. Knowing it is accompanied by a lot of preparations, patience, and commitment throughout the journey. Yet, it is an honor that you have chosen the chosen one and trusted by your principal. Now, I salute the sophomore personnel to initiate this kind of immersion. And the PMT. Yes, po. I salute you, sir. I was fortunate enough to have experienced and learned the different practices of Tanauan City Integrated School in their Brigada Eskwela. I have witnessed the general processes and details of their hard work from the very beginning, how they plan
developed the concept, completed the program, and successfully won. I was also happy that I had opportunity to clarify uncertainties and queries I have regarding the program. They are very open and happy to share their practices unselfishly. Overall, I believe that we all gained lessons and learnings in this immersion. We have to be tough, have more perseverance in doing the activities. Even if you're tired, you still need to pursue, be hopeful, and think that it's not really for us, but for the learners that are going to be a productive citizen of this country. I think. Doon ako na-overwhelmed na, siguro may tiwala siya kasi kaya kong gawin. May sinasabi si Sir. Ano po? May tiwala talaga sa'yo. Yeah, si Ma'am Leonidas Resort yung principal po namin. Actually, lahat kami sa school namin sa Marinig, lahat kami ay bago. Yung mga dating teachers doon from LSP, ngayon lang sila na national. Tapos si Ma'am Basco, bago din as the school head, our principal. Yun. Mahirap. But then, I am taking the challenge. Today, I realized that being on the position as the chairperson of the Brigada Eskwela is a tough one. This is a big challenge. Comparing our school, Marinig National High School, i-compare naman sa Tanauan Integrated National High School. Actually, wala pa kaming MOOE. Talagang kung makikita yung mga estudyante namin, parang lahat kami, even the teachers, ginagawa namin lahat ng paraan para magkaroon ng fund. Siguro yung mga ilang schools dito na well-established, napakaswerte ninyo. Pero kami ngayon pa lang namin mararanasan and looking forward kami din. Yan. So, this is a tough challenge for me. But with the cooperation and guidance by our school principal, I know that we will be able, not today, but someday, kasi nagsisimula pa na kami kung pupunta kayo sa school namin, puro alikabok tapos isang building lang. Hindi man ngayon, pero there will be time na makikilala kami not only in the SDO Pabuyaw, regional, papasok kami doon. Yes! Significant learnings, number 1, teamwork. Teamwork within the school, headed by our school principal, of course. Creativity. I found out na being Brigada chairperson, hindi lamang yung marunong pa magmanto at magbukas kung paano maglinis. It requires creativity. Kung makikita natin yung documentation process na ginawa ng Tanauan Integrated National High School, very unique, napakaganda, pang ABS-CBN, di ba? And then it requires also passion. Okay? Our dedication, kagaya nga ng binanggit ko kanina, we must do our job full-heartedly. Mabigat man sa katawan, mabigat man sa bulsa, pero kailangan masaya tayo sa ginagawa natin. We cannot give anything that we don't have. Kung yung happiness na wala tayo, hindi natin maibigay sa trabaho natin, wala nga tayo stress. And then of course, share. For me, SDO Kabuyaw is not competing against each other. Tayo ay isang community at hindi tayo dapat nagko-compete. Yes, it is a healthy competition, pero for me, dapat mag-benchmark din tayo sa isa't isa. Kunwari, yung mga big school, ano ba yung mga ginagawa nyo, ano yung mga sikreto ninyo? Sa amin kasi sa science, ganun yung ginagawa namin. Nagbe-benchmark kami sa kung anong ginagawa ng ibang school. Ayun lang po, thank you. Ng bawat chairman ng committee. So, nung binigay sa akin etong Brigada Eskwela, parang naisip ko si ma'am, parang ako lang yata yung unang pumasok sa office na makita niya ako, binigay na niya sa akin. No, pero nung habang narinig ko sila na yung trust ng principal ay nagbigay sa'yo. Kaya siguro thankful na rin ako na napasama ako bilang Brigada Eskwela chairperson. So, yung tanong ni ma'am kanina na tinanong kina sir, tatanong ko rin sana yun. Pero thank you kay ma'am na tanong na niya. No? Kasi nagkakaroon kami ng kalituhan sa school. So sabi nila, hindi, ikaw na kasi ang chairperson, kaya ikaw na rin ang co-org. So sabi, doon kami nagtatalo-talo sa school. So since ngayon, may kaluwanagan na. So, thank you for giving us the chance to learn from this benchmarking. Kasi, tulad na sinabi ko kanina, wala talaga akong alam. Ang alam ko lamang ay
maglilinis, at kailangan maihanda ang classroom para pagbalik ng mga bata is okay na, magtuturo na ulit at gagawa ng iba pang report. Pero, nung narinig namin nung meeting, sabi nila, sir, magtatampisaw tayo konti-konti. So medyo mumingin na kami, may ganun palang effect na so relax tayo. Pero kanina, habang nandun na nakikinig na, yan ba yun? Parang, kaya ko pa bang umiti? Magre-relax pa ba ako? Parang gusto ko nang umuwi kasi gusto ko nang simulan. Nanapakalaki talaga ako. Kasi sobrang daming gagawin, hindi ko rin alam kung paano sisimulan. So, yun lang, naliwanagan kami, sir. Kaya, thank you po. Marami kami natutunan. Although, hindi na namin ito may isa-isa. Pero, I'm sure, lahat kami, pagbalik namin sa paaralan namin, ay ma-share na namin kung ano yung dapat gawin para sa ikabubuti ng aming paaralan. So, yung title ko is Inspired to Move Forward. Kasi na-inspire talaga ako sa pinakitang video ng Tanauan High School. Kaya sabi ko, hindi man ngayon, parang si Sir, hindi man ngayon, pero balang araw, mapipili din kami. Thank you po. Tapos, sa akin yung pabibigay, sabi ko, kayanin ko po, kaya to. Pero yung puso ko naman po ay, parang lumaki kasi sabi po sa akin niya, ma'am, kasi nakita ko po yung effort mo nung ako pa po yung isa sa advocacy, sir. So, kinakabahan ako. Baka kasi ako simbuli na, sir. Sabi ko, sir, talagang kakayanin ko po ba ito? Sabi ko, malapit na akong mag-retire ngayon yung pala isip ko. Sabi, nakita daw po niya yung mga effort ko nung kasalukuyan na doon po ako sa resource mobilization. Kasi nung po talaga pag sinabi ni sir, doon ang sulat, gawa naman ako nagawa, ganun po ako kasipag. Namataan pala ako ni sir. At hindi naman po ako makatanggi kasi alam nyo na, utos ng principal, dapat hindi mo tatanggihan. Pero, at saka isa pa po, yung pong school namin, Pitlan, sa totoo lang po, noong 2017, best implementer po kami. Nag-percent sa katunayan po, yung pong nakuha namin 30,000, andun po yung, nabigay ko sa division office. Yung meron po kaming na-share po doon. Doon po napapunta po yung aming prize. Tapos po, nitong 2018, ang pwesto po namin, nag-second place po kami kasi nagkaroon po ng, parang bumaba kami sir dun sa amount na na-share. Kasi po, meron po doon something na nangyari na hindi naman po namin inaasahan. Kaya noon kami, puro kami napanganga. Bakit yung isa naming stakeholder ay parang, gumanon muna. Pero ngayon kung 2019, yung saway. 2019, sila daw po yung first day namin. Kaya kiniklaim na namin ulit yung Kaya, sa totoo lang po, being a Brigada Eskwela coordinator po para sa akin, kasi nga first timer po ako, parang sa akin, napaka-delicate ng task ko. Kaya sabi ko, kaya ko ba ito? Kaya po yun yung unang tanong na pumasok sa isip ko. Dahil nga una, first timer po ako, at saka alam ko po yung magiging responsibilidad ng isang PE coordinator kasi nakikita ko po yun dun sa aming Brigada Eskwela chairman. Pero dahil po dito sa nangyari sa experience natin ngayon na immersion, parang nabuksan po yung isip ko, na-enlighten po ako. Lalo na nung mag-share po sa atin ng mga best practices yung mga PE chairperson ng bawat committee po dun sa Tanauan City. So, sabi ko, ang galing naman nila. Talagang hangang-hanga ako sa kanilang dedication, tsaka yung teamwork nga po, di ba yun nga yung sabi, ang secret key para po maging matagumpay o maging best brigada implementer, hindi lamang pang-division, kundi pang-regional. Kailangan po ang teamwork, hindi lang ng teacher, kailangan lahat ng stakeholders, lahat po sama-sama. Plus, kailangan po dedication din dun po sa bawat committee. Kasi alam natin na kapag nag-grouping na tayo, diyan po nalabas yung
mga ego minsan natin yung mainit ang ulo. Na-experience po namin yan. Pero kailangan po, kahit may mga ganon, may sangka po talaga, kasama po yun sa ating paglalakbay bilang mga brigada coordinator, tsaka dun sa bawat brigada, committees na meron ganun sangka. Pero dapat po natin yung lampasan. Kailangan lang yun, parang yung kung doon sa kinain natin kaninang mangga, may konting sili. Kasi pag daw wala yun, hindi tayo gaganahan. So, pampagana din po yun. So, kaya bilang newly BE coordinator, yung pong mga natutunan ko sa immersion natin, na mga natutunan na sinare sa atin po, ibabahagi ko po yan pagbalik ko sa aking mga kasamahan. Plus, yung mga best practices na nakita ko po, na pwede namang pa namin sa school namin, lalo pa namin pagyayamanin pa. Kasi yung iba naman po doon, nagagawa na namin. So parang dagdag lang po yung natutunan ko ngayon para siguro maibalik namin yung corona na dati na sa amin na naagaw. So ngayong 2019, ang goal po siguro namin, maibalik ang corona ng Pitlan ES as Best Brigada Implementer. At sa totoo lang po, isa rin po kami dati sa naging sa regional. Kaya lang po, hindi namin nakita kasi yung taga-region na nagpunta sa amin. Isa po yung Pitlan, noong 2017 po, napasama po kami sa regional po na qualifier po. Yun po. So, pinagpipray ko po na sana, with God, we can make it, maaabot po namin ulit. That's all po, sir. OIC na si Dr. Darwin Talambayan. Ang sabi po niya, ang chairman daw po ay ang principal, tapos ang co-or daw po ay yung teacher po in charge. So, yun po yung sa amin. Hanggang ngayon po, ganun po yung ginagawa po namin. Even yung mga activities po kami, lagi po ang chairman po ay ang principal. Tapos po, mga co-chairman po yung mismong may proponent po ng project. So, ganun po yung nangyayari po sa amin. So, nag-start po ako ng Brigada Co-or, then nag-resign kasi nakita ko sobrang hirap pala niya, nakaka-pressure. Then, after 3 years, bumalik po ako sa Brigada Co-or hanggang ngayon po. So, tatong beses na po ako naging Brigada Co-or. Then, yung mga other 3 years po, kasama naman po ako sa steering committee. Kaya, hindi po ako nawawala sa Brigada. Nakikita ko po kung ano po talaga yung nangyayari sa school. Okay. Natutuwa po ako kasi mula po nung nag-start ako sa Brigada, ngayon lang po tayo nagkaroon ng immersion. At nakaka-excite po na makikita mo yung mga nananalong school. Nung naririnig ko po yung mga sinasabi nila, yung mga best practices po, ng Tanauan, sabi ko yung karamihan din po doon ay ginagawa na namin. At alam ko po na ginagawa nyo na rin po sa school. Pero nag-iisip po ako, bakit hindi po kami makalusot sa regional level, sa gawad patnugot, hindi rin po kami makalusot. So nakita ko po na pinaka-problema talaga sa bawat school, teamwork. Napakarami po. Kasi kung 3 lang kayong gagalaw, kung 10 lang kayong gagalaw, hindi pa rin po magiging maganda kung wala pong teamwork. Yun po yung nakakalungkot sa atin. Lalo po ngayon, nakikita yung mga bagong teachers, pag binibigyan ng assignment, tumatanggi po sila. Kahit po yung mga nakasimamot, minsan naman oo sa'yo. Pagdating na nung event, pag nagsisimula na yung magtrabaho, biglang wala. Kesyo may lakad daw siyang ganito, may ganito. So, hindi mo man silang mapilit. Pero isang bagay po yung natutunan ko sa Brigada Eskwela. Unang-una po, mahalin po natin lahat ng mga katrabaho natin. Bakit po mahalin? Para pag nakiusap ka sa kanila, oo-oohan ka nila. Yung mukha mo pa lang na makikusap ka, Ma'am, pwede po ba ikaw po ang chairman ng documentation? Pwede po ba? So parang wala siya magagawa, sige sir. O yan, nag-commit po kayo sa akin, huwag po kayo mawawala. So kailangan meron din tayong charm na gano'n. Kaso meron pa rin talagang mangilan-ngilan na mahirap na So, isa ko po ay yun, yung mga reminders. Isa sa nakita ko po yung solicitation nila. Kasi
sa atin po, ginagawa po natin, talagang magbibigla po yung mga binibigyan natin ng letter kasi ang letter po agad natin, ito po yung nais po namin, i-request po namin sa inyo na i-donate sa amin. Eh kami po pag naglalagay ng yung mga pwedeng i-donate, mga bakal, mga hollow blocks, mga yero. Para siguro sabi ng mga stakeholder, grabe naman ang hinihingi ng school na to. Papatayo ba sila ng panibagong school? So ganun po yung ano nila. Natutunan ko po kanina na ano lang muna, letter of invitation muna pala. Tapos, doon, singita muna lang siguro sa likod ng kung ano pa yung pwede natin hingin at pwede pa nilang ibigay. Yun. Tapos po, yan. Sir, sana po, suggestion ko lang na mas earlier pa sana yung immersion natin, di ba? Kasi napansin po natin, sa school, December pa lang nagpaplano na sila. So kung ngayon ang dami nating natutunan, parang ang hirap maghabol lalo sa mga private sectors na nagmi-meeting po kasi sila eh. Halimbawa po, nagbigay ako sa budget, nagmi-meeting po sila. Minsan, sasabihin nila, ay sorry, late na kasi yung meeting. Tulad po nung saan appointees, nagpadala po ako ng letter, kaso po, ang dami na daw nilang naka-line up ng mga projects. Yun po yung reply nila sa akin. So, sana para mas maaga pa pala magdala tayo. So, papasalamat po ako dito sa experience na to. Sana po ay mas magpatagumpay pa po tayo kasi nakita ko po yung division natin ang nangangarap na manalo po tayo sa mas mataas pa na level. So, sana po ay tulungan din po natin sila. Sabi nga kanina, hindi tayo nagko-competition dito. So, willing din naman po yung school namin kasi ilang beses na rin naman po kami nanalo. Willing po kami na mag-share din po sa inyo kung ano po yung makikita nyo dun sa school namin. Pwede po kayong pumasyal, pwede nyo rin po bisitahin yung mga ilan po sa mga narratives po namin. Nasa school din po yun. So, congrats po sa ating lahat at good luck po. So, God bless us all. Thank you po. Sila. So, nung brigada po nung unang taon, ay tandem lang po sa kanila. So, kung anong plano po nila, we go with the flow lang talaga. Pero may sarili kaming brigada core before. Then, yung second year ng aming pagkakasabi sa school namin, doon na po kami nilayasan ng Polo National High School. Humiwalay na po sila sa amin, nakipag-break na. So, dumipat na sila sa Birmingham, naiwan po kami sa Polo National. That is the yung year na pinaka-challenging sa amin na naiwan doon. Kasi syempre, yung naiwan nila doon, yung mga gamit, kailangan namin mas i-improve pa siya. Kasi syempre, yung mga gamit po nila doon, dadalhin nila sa kanila. So, ano na po yung matitira sa amin? So, yun po yung naging challenging sa amin last year. So, the third year po, ayun. Pangalawang taon ko pa lang po as brigada ko or ang chairperson ko po ay same po yung Polo National ay ang aking principal. So, ako po ang co-or. And then, aside po kasi rin dito sa brigada, since kagaya rin sir, 16 naman kami, sila 14 16 teachers. Aside sa Brigada Eskwela, ako rin po yung GAD Coordinator and Bids and Awards Committee. And also, GPTA and Faculty Secretary po. So, yun po yung patong-patong na gawain. Mas lalo na po yung end of the school year, sabay po kasi ang planning ng GAD at Brigada. Yun po yung challenging para po sa akin. So, sa ngayon, yung regarding this brigade, actually, sir, very thankful ako kasi nung last year na binigay sa akin to, kasi nain lang po ako sa senior, last year lang po, last school year. 1 month seminar sa Lucena, pag-uwi ko, JELI, Brigada Coordinator, kahit that is January. So, ma'am ako po, ano po gagawin ko? Yung pinalitan ko po, nung hiningan ko po ng docu, ang sabi po sa akin, nakurap. So, wala pong tinurn over sa akin kahit isa. Wala po talaga, actually sir, mukhang style lang. Kasi nung nakapagpasa ako, nakita ko meron din siya doon. Kaya po talaga, nagsimula po ako sa zero. So, paano po ako nagsimula? Since mahilig po talaga ako magbasa. Mahilig po ako magbasa. Yung siguro yung na-print kong sample planning, sample memo ng brigada ganito kakapal. Binasa ko po yun siguro hanggang February kasi tutulong pa rin po ako noon.
So, ibig sabihin, mali po talaga ang planning ko last school year. Tapos yun din po yung umalis na rin ng junior. Kaya hirap na hirap po ako. I'm very thankful today kasi alam ko na kung saan ako magsisimula at alam ko yung dapat ko pong i-improve. Yun po yung naging tulong niya sa akin. So, tatlong bagay lang po nung nakuha ko ngayong araw na to. Sa immersion pa lang po yan, ha. Una, lahat ng pagkakamali ko last school year, lahat ng misconception ko, na-correct dun sa immersion. Pangalawa po, tinuruan niya po ako, saan na siya? Nandiyan pa din, no? Yeah. Tinuruan niya po sa akin, hindi lang basta legalities. Ano yung behind those legalities? Kasi ang hirap po nung pinabasa ng yung legalities eh. Lalo na pag walang yung malawak na explanation. And then the last one, yung pinakagusto ko kung anong naging ko for today, binigyan niya ako ng strategies and techniques for this coming brigada. And because of that, kung yung iba, ang goal, gusto ko rin po maging tambal kami. First, tatlong taon pa lang may existing ang Pulo Senior High School. The first year, wala po kaming award kahit isa sa brigada. Hindi po kami nakasama sa top. Nung ako na po humawak, nag-top 2 po kami. Which is not expected po talaga. Alam ko ni Sir yun, ang dami namin zero, Sir, no? Ang dami po tayo namin zero. Kasi hindi ko po alam kung naglalagay ko sa innovation. Ano po bang malay ko sa innovation? Eh, wala naman po explanation doon sa guidelines. Ano yung innovation? And kasama na po doon na late na sabi sa akin. So, ngayong taon, hindi naman po sa gusto ko ma-meet yung first, which is challenge rin ako ng principal namin na Jedi, dapat next year first ka na. Actually, hindi yun yung goal ko ngayon, kaya rin ako nandito, kaya rin ako nakikinig ng attentively. Ang goal ko, kasi from 55.77 ang grade namin, sir, gusto ko lang po talaga siyang tumaas. Kasi ang difference namin sa first ay 77.29 siya, kami 55. Ang laki po. Ganun kalaki po yung difference namin na hindi man po kami mag-first, malaking bagay na po sa akin, na mas itaas ko pa siya. I am willing in competition, but not, hindi po sa inyo. I want to compete with myself and also my school. Kasi ang goal ko po lang talaga, itaas kung ano yung nagawa ko last year. And syempre, hindi lang basta itaas yung nagawa namin last year. Gusto ko rin po, in case na alis man ako sa DepEd, may maiiwan akong legacy. Yun lang po yung gusto rin namin dito. Yun po. Ilan ko lang po itong, sinapulis ko sir yan. Ilan ko po yung aking reflection na where there is unity, there is always victory. And always remember, our victory will reflect on each smiles of our students every time we enter the classroom. Thank you po. Nasabi po namin, bakit kami ang dinala dito? Anong alam namin sa Kabuya? Especially po ako, sir, talagang 25 years old na ako, ang bakas pa rin sa akin ng lolo-lola, 6 o'clock nasa bahay. Nalaan na po ako, nagtatrabaho po ako. So, before po talaga, ayan, alam po ni Sir Ronnie na gusto ko na po sumuko as BD4. Kasi, meron po isang bagay na ipinakita kanina na ipinakita po kanina during the benchmarking, yung wala po talaga sa akin. Na kahit anong gawin ko, ang laging sagot nila is, hindi ko alam yan. Ano po yung wala sa inyo na natin? Yung pong teamwork, yan po. So, yun po yung gusto ko na magkaroon po sana sa school po natin, which is yung Leonidas Senior High School. And then yung tinatawag na commitment doon sa pinaka-trabaho. Kasi lahat po kasi talaga, every time na papasok na si bakasyon, ang utak talaga is nasa bakasyon mode na. Pagka sinabihan mo ng gagawin, ang lagi na lang po nila sinasabi, hindi ko alam yan, sa iba na lang, anong alam ko yan. So, the tendency po, si PE forward, and then yung iba ko pong kasamahan, hindi naman po nila lahat. Yung iba naman po, na sila yung nakakasama ko kahit bakasyon, gumagapon. So, yun po, yung po sa akin po talaga, pinakang natutunan ko po doon, aside po doon sa mga best practices ng each committee, is yung pinakang teamwork sa isang group. Yun lang po. Brigada Eskwela.
They have started their planning in the month of November. So ito yung wala sa atin kasi tayo, kung sino yung magiging coordinator, especially sa amin na ina-announce lang yung pagiging Brigada coordinator during sa GAP namin, which will happen this coming 24, 25, 26. So, posible i-announce yun 26. So, yun doon lang malalaman namin kung sino yung magiging Brigada coordinator. Hindi ko rin alam, baka hindi pa rin ako yung magiging Brigada coordinator. Yun ang problema. Kasi ang decision talaga during sa agad namin. Doon ilalahat kung sino yung magiging coordinator, respective subjects, all respective year level, at saka yung other responsibilities ng teacher. So, siguro baka ako yung magiging Brigada coordinator. Hindi ko rin alam. Tapos, saan ako? Kaya they have started the planning of the month of November or even earlier of this month. On Financial Committee, she gave us an idea on how to come up with plenty of stakeholders through the collaboration of other committees for Brigada Eskwela. So may may natutunan tayo dun sa sinabi ng financial na parang binibigyan tayo ng idea kung ano din dapat natin gawin. Kung paano tayo makakamap ng maraming mga magtatrabaho o di kaya yung ibang bagay na makakatulong sa ating para tataas yung ating tawag nito, yung points natin. As a Brigada Eskwela coordinator, we need this kind of exposure for us to give additional knowledge and inputs. This will help a lot in the implementation of Brigada, not only on aspiring for the best implementer, but also for the benefits of our students, school and community as well. Thank you very much. Custodian, property custodian at sa Brigada. So medyo challenging po sa akin ang task nito. So ang title po ng reflection ko ay Walk Through in Brigada 2019. So dahil nga po ay first time ko to be involved in Brigada activities, so ang reflection ko po ay parang i-recall lang po ano yung sinabi ng mga speakers. So as I read, a new discovery, new knowledge, and new challenges and work that needs sacrifice, teamwork, and commitment. I noticed that from the speaker, a focal person of Brigada in Tanauan National High School, that excellence is their culture. So sa akin po ay very challenging yung kanila pong objective. Another is quality is the commitment. So hindi ko po alam kung paano po mako-call up ang lahat ng teachers at saka stakeholder ng Kabuyaw para ma-intensify po namin yung lahat ng commitment. And last ay yung mas magandang mag-aaral kung may magandang facilities. So para sa amin po yung physical setup ay napakahirap kasi sa Lasalawag po yung building namin at mga area po kami na under construction. So pagdating po sa safety, so ito po yung aming pong pinaplano at pinag-aralan kasi medyo hazard po talaga. I also learned that from different committee, the best practices to gain the title being a whole paper. All of them presented their objective, their work plan, tagline of activities, program, their interview from different sectors and stakeholders. And I thought also that documentation committee is a simple committee, but I found out it is the heart, it is the key in the final output for their success. Program committee likewise called my attention that their objective, their different forms, program, even opening and closing, and the compilation of their forms. So as I knew to be involved in this activity, I accept the challenge. Yes, sacrifice, teamwork, and commitment. May God bless us all. Nangyari doon sa coordinator namin, so kailangan niya mag-sit out. So mag-leave siya. So naiwan ako mag-isa. Sabi ko kay Sir, sino pong kasama ko na pwede ko pong makatulong
pag ano po ng brigada. So, nabigyan naman po ako ni sir. So, yung school coordinator po namin, since involved din naman siya dito, so siya na din yung kasama ko. So ngayon, nung pinapakinggan ko lahat, yung title ko po, One Journey, One Goal. Kasi same journey lang naman po tayo, same boat na position, may isang goal, nagkakaroon lang po ng differences pagdating sa dulo. Kung sino po yung magiging best implementer. So kanina, nung habang nagsasalita po si Ma'am Lydia, sabi niya, kasi ano po, consecutive years, kami po talagang dalawang school ang laging magkasunod. Lagi pong pangalawang sala sa Biglan. So, tanggap na po namin yon kasi marami po sila stakeholder. So yun po, nung napalitan po namin last year, nung nawalan po sila ng isang malaking stakeholder, tapos nung nag-announcement, nagulat kami na kami yung nanalo. Sabi nga yung Sir Tony, ba't kayo nanalo? Sabi ko, alam, din kami yung nag-judge. So, pero ngayon, nung nasa kanyang task, yan na nga, nagsalita na si Ma'am, bumalik na sa kanila. So, kanina pa ako nag-iisip, pagdating ko sa school, sir, maghanap na tayo ng stakeholders. Actually, may naka-line up na din po kami. Pero, malaki po talaga yung work na gagampanan namin ngayon. Kasi nga, sabi ko nga kanina doon sa upuso ang kasalo kay Dancel, doon sabi niyo na kukunin nila yung corona. Sabi ko, hindi ko naman bibitawan yung corona. Pero sa amin po kasi, isa lang naman yung goal natin, di ba? For the pupils. So, para maging maayos, yung education ng mga ating nila para well-prepared lahat. So, yung nagaganap na contest, this is just a friendly competition, healthy competition. But then, wala nga sabi nila, sir, may naka-stake kasi sa magiging winner. And yung napalalo na namin talaga last year is a big help for the improvement of Salalias Principal's Office. So, sabi ko, na-inspire ako doon na kung mananalo ulit kami, malaking tulong, lalo na sa amin na small school lang, na napagigitnaan ng malalaking schools. Teachers lang yung malalaki sa amin eh. Pero, ano naman po, gagawin ko namin lahat yung best. So, lahat nung na-adapt ko kanina, sabi ko nga, meron na naman sa school, kulang lang. So, improvement lang talaga para ma-sustain. Kasi kanina na-amaze ako, sabi ko, ang dami kasi nila. Kasi kami 19 plus si Sir 20. Anong laban namin sa kanila? Nung nakita nga namin yung committee nila, isang advocacy lang, almost. Isang school na namin. Sir, kaya sabi ko, ang hirap talagang kumilos ng hindi enough yung budget, hindi enough yung manpower. So ngayon, yun yung wake-up call sa amin. Paano namin mapapataas yung budget? Paano namin mapapataas yung manpower? So, yun lang mga leads. Tandaan ko, hindi ko binitawan ng parol. Pero pag talaga sa inyo, ibibigay ko mo ng bukas loob. Yun lang po. All students to receive assistance they need daily, during the school day. This national maintenance have specialists and other support staff. A strong team of specialists including teachers, a child study team, a technology educator, all contribute to the success of our school with the theme Matatak Nav Bayan, para sa mga Nav